Isang masayang pagbati sa lahat ng mga Filipino o sa buong mundo. Special blessings be to all of you. Sa loob lamang ng isang taon, umabot na tayo sa mahigit 86,000 followers. Basically, mga Filipino po yan dahil hindi pa natin nabubuksan ang English channel. Para sa mga baguhan, bigyan namin kayo ng orientation. Malamang pinapanood mo itong video dahil curious ka or dili kaya naghahanap ka ng kalinawan tungkol sa mga issues na may kinalaman sa Biblia at religion. Magpauna kami, ang pananalita ng OHC ay diretsahan at walang maraming paligoy-ligoy. Masanay na kayo. Huwag pong mag-expect ng mga banal-banalan at super dramatic sermons. Hindi po sermons ang mapapanood nyo sa ating channel kundi mga output ng meaningful research. Ito ang idiom ng OHC. Stop the drama, stop the fantasy, let's face reality. Bago manood ng anumang video ng OHC, tanungin muna ang sarili. Bakit mo panonoorin ang video ng Ophirian Heritage Conservatory? Kung ang sagot ay dahil gusto mo nang makatotohan ng kaalaman, welcome to the channel. Babala, ang aming mga video ay para lamang sa mga bukas ang kaisipan at malawak ang pangunawa. Maraming video ang naglalaman ng masakit na impormasyon. Kung ikaw ay tipo ng tao na pinipersonal ang mga bagay-bagay, lalo kang masasaktan. Take it or leave it. Para naman sa mga taong manunood lang para maghanap ng tutulig sain o kaya para ipagtanggol ang kanilang paniniwala at kalabanin ang aming sinasabi, nagsasayang lang po kayo ng panahon. Hinding-hindi nyo malalabanan ang hard facts na ipinapakita namin. Ang Ophirian Heritage Channel ay parang repository ng mga kaalamang hinding-hindi nyo matatagpuan mula sa anumang universidad, relihiyon o sekta. Lahat ng sinasabi natin ay suportado ng mga hard facts at verifiable references. Marami kaming pananaw na direktang salungat sa mga traditions, doktrina at dogma ng iba't ibang relihiyon at sekta kailangan mong maging bukas ang kaisipan at itabi muna ang mga prejudices. Yan ay kung talagang naghahanap ka ng katutuhanan na naaayon sa reality ng mundo iisa lang ang layunin ng conservatory yan ay linawin at ilabas ang mga impormasyon tungkol sa mga issues, controversies and conflicts na humantong sa maraming digmaan sa kasaysayan at pagkakawatak-watak ng sangkatauhan kung papansinin mo ang summary niyan ay religion and geopolitics ang buong kaalaman na matatagpuan sa channel ay mula sa iba't ibang discipline, notably history, archaeology, anthropology, philosophy, political systems, culture, civilization, and languages, just to mention a few. Maraming bahagi ang ginamit natin ng natural and applied sciences. Expect to encounter some information from geology, geography, and even astronomy. May mga bahagi din na involve ang biology, human anatomy and genetics at iba pang medical sciences. As necessary, chemistry, physics and other disciplines. Ang mga kaalaman na nakuha ay ating pinagsama-sama upang maunawaan ang religion and world politics ang ating mga presentations ay simple upang madaling unawain ng sino mang bukas ang kaisipan. Kung hindi mo kayang itabi muna ang iyong doktrina at paniniwala, huwag ka nang magsayang ng panahon sa aming mga video. Tandaan nyo, ang doktrina ay isang katuruan na inyong tinanggap at pinaniwalaan ngunit hindi nyo naman talaga alam kung tama ba o mali. You just accepted it to be true. Ang sino mang tao na nagpapakalango sa mga doktrina ay walang pagkakataong masumpungan ang katotohanan. Bago namin ibigay ang bagong suggested sequence ng panunood, may paalala kami. Huwag niyo pong uugaliin ang manunood ng isang video at i ang iba. Lahat ng videos ng OHC ay interrelated. Magkakakoneksyon po yan. Paunahan namin kayo. Hinding-hindi nyo mauunawaan ang anumang prophecy sa Revelation kung nilaktawan nyo ang mga foundation videos. At dahil hindi mo naunawaan samantalang may kim-kim kang doktrina ang kalalabasan, ay makikipagdiskusyon kalamang sa amin at maghahamon ng debate. Nagsasayang ka lang po ng panahon. Hindi kami makikipagdebate para lang patunayan sa iyo ang punto namin. Mas pag-uukulan namin ng panahon ang mga taong humble at sincere na naghahanap ng kalinawan at hindi ang mga arroganteng naghahamon. Ang sequence na ibibigay namin ay maaaring magbago sa darating na panahon habang nadadagdagan ang mga videos at nabubuksan ang ibang topics. Kung mapapansin nyo, module by module ang tracks natin. Isang module ay naglalaman ng maraming series. Ang series ay naglalaman ng maraming videos. Magsimula kayo sa Rivers of Genesis. Critical po kasi ang rivers of Genesis gaya ng Pison, Gihon, Hidikal, and Parat upang maunawaan ang mga locations na involved sa mga prophecies pagdating sa revelations. Kapag hindi mo na-locate ng maayos ang mga rivers, hindi mo rin mauunawaan ang world territories dahil ang rivers of Genesis, lalo na ang Gihon, ay mahalagang marker or landmark. Subsequently, kung hindi mo naunawaan ang world territories. Hindi mo rin makikilala Sinagog and Magog na sinasabi ni Prophet Ezekiel at ni John sa Revelations. Ang foundation ng prophecies sa Revelation ay matatagpuan sa Genesis. Kapag natapos mo na ang Reverse of Genesis, isunod mo ang History of the Bible series. Napakahalaga niyan para maunawaan mo ang lahat ng tatalakayin natin hanggang makarating tayo sa Revelations. Mauunawaan mo sa History of the Bible series bakit may mga verses na magkakasalungat sa iba't ibang versions. Sino ang nagsulat ng Bible? Sino ang naglimbag ng mga naunang kopya? Saan galing? Hindi po kasi tama na ipaglalaban mo ang sinasabi ng hawak mong Biblia kung ang mismong nakasulat dyan ay dumaan na sa maling translation. Lalo na ang mga Tagalog versions. Napakaraming na iba ang mensahe kung ikukumpara mo sa nilalaman ng English versions. Pagkatapos ng history of the Bible series, isunod ang creation series. Critical po ang creation series para maunawaan ang hidwaan ng mga bansa na sinasabi sa mga prophecies na susulat sa Matthew chapter 24 verse 7. Nation shall rise against nations. Ang tanong, bakit? Anong ang pinag-aawayan? Ang kasagutan ay matatagpuan sa Genesis chapter 3 verse 14 and 15. Kailangang unawain ang serpent seed at woman seed para malaman bakit ang mga bansa ay naglalaban-laban. Ang final showdown niyan ay ang Gog and Magog War. Pagkatapos ng creation series, isunod ang Babylon series. Dito mo mauunawaan kung paanong nagsimula ang mga civilizations pagkatapos ng baha. Paano nag-survive ang serpent seeds sa baha ni Noah? At mula sa Babylon ni Nimrod, saan sila pumunta at nasaan sila ngayon? Diyan mo ma-realize na critical point ang Babylon series dahil konektado 'yan sa Book of Revelation tandaan ang nasusulat sa Revelation chapter 18 verse 2 hanggang 4 and he cried mightily with a loud voice saying Babylon the great is fallen is fallen and has become a dwelling place of demons verse 4 and i heard another voice from heaven saying Come out of her, my people, lest you share in her sins and lest you receive of her plagues. Lumabas kayo sa kanya para hindi kayo madamay sa mga kaparusahan na ibabagsak sa Babylonian systems. Tumutoko yan sa mga government systems and religions na nagmumula sa Babylon at ipinalaganap ng mga Greeks and Romans. Hindi mo matutukoy kung sino ang babaeng may nakasurat sa ulo na Mystery Babylon sa Revelations kung hindi mo susundan ang serpent seed mula sa Genesis chapter 3 verse 14 and 15. Pagkatapos ng Babylon series, isunod ang World Territories series kung saan natalakay ang family tree ng tao mula kay Adam across Noah's flood at anong mga bansa sila ngayon. Dito nyo rin matututunan kung anong lahi talaga ang mga Pilipino. Ngayon, dati-rate, -dati, pinagdidebatehan ng mga relihiyon kung sino si Gog and Magog, kung sino-sinong bansa ang itinuturo ng mga bulaang tagapagturo. Once and for all, ang issue na yan ay tinuldo na ng Ophirian Heritage Conservatory with 100% accuracy geographically, biblically, and historically proven beyond reasonable doubt. At makikita nyo kung paanong nag-align ang gawain ng bansang Gog and Magog across history Pagkatapos ng World Territory Series, isunod ang Rizal Series. Dito nyo mauunawaan ang pinagdaanan nating mga Pilipino Ophirians sa unang encounter natin kay Gog noong 1521 at kay Magog noong 1898. Malalaman nyo rin kung ano ang malalim na nilalaman ng mga obra ni Rizal upang ilarawan ang mga pangyayari gamit ang kwento ni Crispin and Basilio sa No Limit Pagkatapos ng Rizal Series, isunod ang Two Witnesses Series. Dito niyo makikilala kung sino at ano ang papel na ginampanan at gagampanan ng two witnesses na inihula sa Revelation chapter 11 verse 3. And I will give power to my two witnesses and they will prophesy 1,260 days clothed in sackcloth. Sino ba talaga sila? Ano ang kanilang na-witness? Ano ang kanilang pinatutunayan? Bakit sila ay mamamatay bandang huli? Pagkatapos ng Two Witnesses series, puntahan nyo na ang Plan of Salvation module natin. Simulan sa The Seal of the Father series. Ano ba talaga ang pangalan ng Creator Almighty? Sino ba talaga ang Mesiah? Ano ang seal na sinasabing itatatak sa forehead ng mga pinili ayon sa Book of Revelation? Bakit nawala ang seal of the living Elohim sa Biblia na hawak mo? Kapag naunawaan na ang The Seal Series, isunod nyo ang Son of Perdition Series. Diyan nyo malalaman bakit nagkagulo ang mga relihiyon sa buong mundo, bakit nagkawatak-watak ang humanity, bakit nagsasalungatan ang mga doktrina ng bawat sekta. Lahat nag-claim na sila ang tama, pero nakapagtataka bakit ni isa sa kanila ay walang pumasok, walang nagtuturo tungkol sa covenant ng Ama? Maging open-minded. Sa puntong yan, malalaman mo kung saan panig ka nakatayo. Nasa panig ka ba ng misaya? O baka naman nasa panig ka ng kalaban ng misaya? Pagkatapos ng Perdition Series, at naunawaan mo na kung saan ka nabibilang, nasa iyo na kung susundan mo ang salita ng misaya o ang salita ng mga bulaang self-proclaimed na propeta. Kung gusto mo talagang sundin ang tama, ituloy mo ang panunood. Isunod mo ang commands series. Lahat ng mga dapat sundin ay unti-unti naming ikinakarga dyan sa commands series. Inuna muna namin ang pinakamahalagang mga utos hanggang sa mga statutes or minor commandments. Anytime, pwede nyong panuorin ang mga pastoral messages natin at mga commentaries. Note, ang sequence na ito ay i update natin from time to time dahil may mga bagong mabubuksan na series at iba pang modules in the future. Lilinawi namin sa inyo, ang Ophirian Heritage Conservatory ay hindi relihiyon, hindi sekta kundi advocacy na sumusulong ng makatotohanang pagsisiyasat at malayang pagpapahayag ukol sa mga usaping may kinalaman sa Biblia at relihiyon. Ganun pa man, hindi po kami nauugnay sa anumang relihiyon, sekta, political body at anumang organisasyon. Hindi rin po kami hihikayat ng mga members kung gagamitin nyo ang aral ng Ophirian Heritage at isa sa kabuhayan ninyo, nasa inyo na yan. Tratuhin nyo ang mga videos ng OHC na parang libro na inilagay sa audio-video format. Read at your own discretion. View at your own discretion. Isa pang paalala, ang Ophirian Heritage ay hindi po humihingi ng tights offerings or donations maraming nag-aalok ng donations ngunit minabuti nating huwag tanggapin upang walang intriga hindi po bayarang propagandist ang OHC tayo ay may paninindigan at prinsipyo at higit sa lahat ang mga kaalaman na aming inilalahad ay hindi commodity for business sa mga nais makatulong sa amin We appreciate kung hahayaan niyong makaplay kahit 20 seconds ang mga advertisements na nasa videos natin. Malaking tulong na po yan para makover ang ating operations. Elohim will bless you for that. Isa pang paglilinaw, ang OHC ay walang Facebook account, walang page at walang GC. Maraming gumagamit ng pangalang Ophirian Heritage Conservatory sa Facebook, GC at kung ano-ano pang mga social media platform. Wala po kaming kinalaman dyan. Ang mga nakikita niyong GC at mga pages ay sariling initiative ng mga followers. Maraming sincere at genuine followers ang OHC sa iba't ibang panig ng mundo. Meron din pong mga ginagamit lang ang ibang teachings ng OHC para sa sarili nilang agenda. Mag-ingat po kayo sa sinasalihang mga grupo. Ngayon, sa technical side Paano nyo hahanapin ang mga topics or series na binanggit natin kanina? Click nyo lang po ang logo or icon ng OHC na nasa ibaba lamang ng anumang video na inyong pinapanood. Makakarating kayo sa homepage. Kapag nasa homepage na, click nyo ang playlist at hanapin nyo na ang topic na dapat panuorin. Once again, thank you for supporting OHC channel. For our new subscribers, welcome to our heritage. And for everyone, be blessed. Shalawang.